May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Narito na ang mga nagpapanggang balita. Lugi sa turismo ng Sagada, umalo na sa 200 milyong piso. Probinsya ng Benguet na pasok na ng Delta variant, mga pagamutan, punuan na rin. Isa pang bayan ng Pangasinan, may kaso na ng Delta variant. Suspect sa pamamaril ng 3 na tao sa Baguio City, patay matapos na aksidente. Panawagan sa pagtakbo ni Vice President Lenny sa pagkakasidente, inilunsan sa Pampanga. Mga mag-aaral na nakapagtapos na may karangalan, bibigyan ng regalo. Campus Beauty Queen nagbebenta ng talaba para may pagpusos sa pag-aaral. Maaari pang ipanutaryo sa Pilipinas ang mga dokumento mula sa ibang bansa, ang sagot sa ikaw at ang batas. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Lumobo na sa 200 milyong piso ang lugi ng Sagada dahil sa pandemya. Dahil dito, plano ng pamahalang lokal na muling buksan ang bayan sa mga turista. Ang detalye sa report ni Charles Limon. Dahil sa pandemya, 2 taon nang patay ang turismo ng Sagada. Ngayon, planong muli itong buksan. Nabuhayan ng loob si Aling Eliza. Dati siyang tour guide na bumalik sa pagsasaka. Pag mag-open na yung mga tourism activity sa Sagada, siguro naman nakaka-contribute ito ang dumod ukol sa mga economy level ng mga taga-Sagada. Kasi doon sila, andyan yung livelihood nila. Without tourism, parang napipilay ang livelihood ng most of the residents of Sagada. Part of their livelihood is tourism and agriculture. Tourism industry is the main source of income. So, for the study, parang say 60 to 80% of the source of income of the people of Sagada parang nawala. So, yung mga innkeepers, some of them parang online selling, some of them went to organic farming, and yun, while the guides and the shuttle drivers, they also went into gardening and farming also. Sa pakikipagtulungan ng pamahalang lokal sa DOLE at DTI, nabigyan ng ayuda ang mga apektadong negosyo. At pansamantala, tinututukan ang agritourism. We try to include now, we reimagine, we rebrand the way we market Sagada to include also our producers, our artists, our agriculture. Because they are also part of the community. Hindi lang naman yung caves and sunrise yung mabibisita dito sa Sagada. Natapos na ang dry run sa pagbubukas ng turismo ng Sagada. Kasunod ay magkakaroon ng assessment at konsultasyon bago ito tuluyang buksan. Pinag-usapan natin dito at i-agenda namin sa Tuesday at gagawin namin resolution. I-endorse namin. Tiniyak naman ng Department of Tourism Cordillera at ng Tourism Promotions Board na aalalay sila sa plano ng Sagada upang matulungang makabangon. Charles Nicolimon
Para sa Luzon Headlines. Mas naghigpit ang ibang bayan ng Pangasinan dahil sa patuloy na pagdami ng aktibong kaso ng COVID-19. Magbabalita si Irish Kawile. Dahil sa patuloy na paglobo ng kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Pangasinan, inilabas ng bayan ng Bani, Pangasinan ang implementation of emergency measures. Ipatutupad ito mula September 1 hanggang September 15, 2021. Suspendido ang pag-i-issue ng S-Pass permit papasok ng bayan maliban sa humanitarian reasons. Bawal ang dine-in at limitado hanggang sa 30% capacity lamang ang mga social gatherings. Ang mga burol ay magtatagal lamang ng hanggang 3 gabi. Mahigpit ding ipinagbabawal ang pagbebenta at pag-inom ng alak sa lahat ng oras. Naglabas na rin ang market day sa bayan. Naglabas naman ng bagong executive order ang pamahalang lokal ng Lingayen. Base sa kautusan, ang mga palengke, slaughterhouse at talipapa ay magkakaroon ng holiday tuwing Lunes. Ito'y upang mabigyang daan ang malawakang paglilinis at disinfection. Layon din itong mabawasan ang paggalaw ng tao habang patuloy na tumataas ang kaso ng COVID-19. Maging ang paghuhuli at pagpataw ng multa sa mga hindi nagsusot ng face mask, hindi nagsasagawa ng social distancing at tahasang lumabag sa curfew hours ay mas pinaigting sa Lingayen. Plano na rin magtalaga ng centralized quarantine o isolation facility para sa mga asymptomatic at mild cases upang maiwasan ang hawaan sa miyembro ng pamilya bunsod ng home quarantine. Samantala, nasa ilalim ng General Community Quarantine ng Urdaneta City bunsod ng lumulobong kaso ng COVID. Magtatagal ito hanggang sa September 9. Sa inilabas na Executive Order No. 16, Series of 2021, ipinatutupad ang market schedule mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi lamang. Nakataas ang curfew hours mula alas 8 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga. Mahigpit na ipinagbabawal ang pagbebenta ng anumang nakalalasing na inumin, pagpatak ng curfew hours at pag-inom ng alak sa labas ng tahanan. Bawal lumabas ang mga edad 15 pababa at mga residente na may kondisyon. Ang mga gaming at amusement center ay hindi papayagang mag-operate at anumang uri ng mass gathering ay mahigpit na ipinagbabawal. Ngayon, umakyat na sa 154 ang aktibong kaso ng COVID sa lungsod. Irish Kawili para sa Luzon Headlines. Nakapagtala na ng 4 na kaso ng Delta variant ang lalawigan ng Benguet. Punuan na rin ang mga ospital. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon. Sa monitoring ng Philippine Genome Center, 4 na ang kumpirmadong kaso ng Delta variant sa Benguet. Last week, Saturday actually, nag-report sila na may 4 tayo na positive na Delta. So 2 sa Trinidad, tapos isa sa Bugias, tapos isa sa Tuba. So sa ngayon ongoing yung contact tracing, ginagawa ng ating mga health sector, mga MHO, saka mga dito sa PHO. Dahil dito, nasa critical na level ang occupancy rate ng mga pagamutan sa probinsya. Isa na dito ang Benguet General Hospital kung saan critical o puno na ng critical at severe cases ang pagamutan. Dahil dito, ipinag-utos na ni Governor Melchor Diclas ang paghahanda at pagdaragdag pa ng mga kama ng mga isolation facilities ng mga local government unit. Dito sa Benguet, umaabot na tayo ng naging critical na tayo, ibig sabihin mga 88 plus nung last week. Pero at least sa ngayon bumaba naman, naging high risk siya. So mga 80 plus pa rin, 86 plus yung ano natin, yung cases natin, yung sa bed occupancy. Ang nakikita lang natin dyan is mag-increase tayo ng isolation bed at saka mga municipalities also. I-activate na nila yung mga isolation facilities din nila para kumasya tayo. Kasi nakikita natin ang trending pa is aakyat pa ito. So hopefully nga, hopefully hindi, babagsak siya. Sa latest monitoring ng pamalang panlalawigan ng Benguet, papalo na sa 706 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa probinsya. 296 naman ang mga namatay at 10,133 ang mga gumaling na.
Dagdag pa ng gobernador, karamihan sa mga critical at severe cases ay mga hindi pa nabakunahan. Kaya hinihikayat niya ang mga taga-Benguet na magpabakuna na. Naglabas naman ang Provincial Health Office ng Benguet ng mga listahan ng mga barangay na high risk o mataas ang infection sa probinsya ng Benguet. Pinakamarami dito ang bayan ng La Trinidad na may 6 na barangay na high risk. Sumunod ang tig-isang barangay ang mga bayan ng Itogon, Tublay, Tuba at Kapangan. Pinag-iingat ang mga residente sa mga nasabing lugar dahil sa mataas na kaso ng hawaan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Nakapasok na rin sa bayan ng Pusurubio sa Pangasinan ang Delta variant. Magbabalita si John Ren Tabor. Base sa huling COVID-19 report ng Pusurubio Rural Health Unit, umabot na sa 124 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa bayan. 232 ang recovered at 43 na ang namatay. Ang masaklap, nakapasok na rin ang Delta variant sa Pusurubio, Pangasinan. Isa ang naitalang nagpositibo kahapon. Sir, sorry, hindi kami pwede mag-disclose ng information. Yun po ang according to Provincial Health Office, wag mag-disclose. Kasi highly confidential na minute, alam niyo naman makakakilala ang mga patient. Basta 1 Delta variant lang po. Dahil nasa Pusurubio na ang mas nakahahawang Delta variant, may mensahe naman ng Municipal MHO sa mga Pusurubian. Maging vigilant, syempre. And syempre, again, yung palaging sunod sa health protocols natin, minimum health standard, lalong-lalo na yung proper wearing of face mask, face shield, social distancing, pag-iwas sa mga areas na maraming tao, and then yung unnecessary travels, dapat iwasan natin yun. Dapat essential lang talaga ang lumalabas during this pandemic, lalo na ang Pusurubio. Kasi mostly talaga, ang dami kasi ng deaths namin. Samantala, muling ipinatupad ang market day sa bayan. Tanging ang may quarantine pass at mga offer lamang ang pinapayagang lumabas. Sa araw ng Lunes at Huwebes, Sector 1 ang naka-assign sa pamamalengke. Kabilang dito ang Barangay Cablong, Casan Fernandoan, Balakag, Batakil, Don Benito, Lawak, Palakpalak, Bobonan, Manaol, Malukiat, Tulnak, Inoman at Nama. Tuwing Martes at Biyernes, Sector 2 naman ang naka-schedule. Ito ay ang mga barangay Sugkong, Villegas, Imbalbalatong, Bunag, Banding, Rosario, Alipangpang at Poblasyon 1 to 4. Ang Sector 3 na may maaaring mamalengke sa araw ng Miyerkules at Sabado. Kabilang dito ang Talugtog, Amagbagan, Malasin, Dilan, Bantugan, Nantangalan, Castaño, Haway at Maambal. Kasabay ng pagtaas ng kaso at unang tala ng Delta variant, mas naghigpit ang ilang barangay checkpoints. Isa na rito ang Barangay Don Benito. Iko lang, dapat amot ito ka pariwan tayo sa mga nagpanik niya. Agad ikong tungki, kasi explain mo lang kanya ba nga handag panik sa mga sa amin mo't nga makapalamuhan na dagay ay nagka-COVID, naka-quarantine, kung nga handa nga panik sa mga sakit, makatayo, maagapan nga unang iti pagkalot na. Nananatiling nakasailalim sa MECQ ang bayan ng Pusurubio hanggang September 9. John Rentabor para sa Luzon Headlines. Samantala, sa Barangay Damay, Santa Ilocos Sur, napaaga ang Pasko ng ilang pamilya. Kung bakit, alamin sa report ni Nisel Benitez. 57 pamilya sa Barangay Damay, Santa Ilocos Sur ang napamahagian ng food packs, bigas, kitchen condiments at face mask mula sa TESDA bilang bahagi ng selebrasyon ng ika-27 anibersaryo ng ahensya. Ito ay sa pamamagitan ng TESDA Mayan Project at sa pakikipagtulungan nila sa LGU Santa, Philippine Dental Association, Rotary Club Magsingal, Tagudin Institute of Science and Technology at STI Vegan.
Ayon kay TESDA Ilocos Sur Provincial Director Socorro Galanto, mayroong posibilidad na babalik sila sa nasabing barangay para magsagawa ng skills training sa mga residente. Isa si Leonardo Canarian na benepisyaryo ng nasabing aktibidad at ayon sa kanya, mahirap ang buhay sa isla lalo na pag tag-ulan dahil hindi sila makakalabas para bumili ng pagkain at iba pang kailangan nila. Pinukas pangarigan na parang pati organic ko mga panagpapot sa organic. Siyempre nanginamot ti abunong kandak na masaksapol. And natin agtalon, panagtalon. Lumahok din ang mga miyembro ng TESDA sa Brigada Eskwela ng Damay Elementary School at nagbigay sila ng reading at coloring book para sa mga estudyante. Even small things, we say small things, but great things start from small things. And may this spirit be felt by our constituents at Damay, that they are really loved and attended to. Kung matatandaan, ang Barangay Damay ang isa sa mga remote islands ng Santa. Mula sa Barangay Rancho, 15 minuto bago marating ang nasabing barangay sa pamamagitan ng motorized bangka. Mula dito sa Santa Ilocos Sur, Nisel Benitez para sa Luzon Headlines. Susunod, suspect sa pamamaril ng 3 katao sa Baguio, patay matapos maaksidente. At panawagan sa pagtakbo ni Vice President Leni sa pagka-presidente, inilunsad sa Pampanga. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat: beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation.
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Patay ang suspect sa pamamaril ng 3 katao sa Baguio City. Ito'y matapos maaksidente. Magbabalita si Charles Limon. Sa malagim na aksidente, nagtapos ang buhay ng lalaking sangkot sa pamamaril sa 3 katao sa Baguio City noong linggo. Nakilala itong si Robelio Balmonte de Stor, 43 anyos at residente ng Barangay Queen of Peace, Baguio City. Sa investigasyon ng PNP, nakipag-inuman muna ang suspect sa mga biktima ng linggo ng gabi. Habang nagiinuman, nagkaroon ng pagtatalo ang suspect at mga biktima. Nauwi ito sa pamamaril. Based sa investigasyon na nakalap ng kapulisan, yung biktima at suspect magkakilala. Initially, nagkaroon ng inuman, tapos nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan hanggang sa umabot sa away. Yung suspect naglabas ng baril at namaril. Dala ng kalasingan, nung alimpungatan siguro, tumakas siya pagkatapos ng insidente. Tumakas ang suspect pagkatapos ang pamamaril gamit ang sasakyan nito. Agad namang nagsagawa ng hot pursuit operation ang SWAT team ng BCPO Station 9 sa papatakas na suspect. Ngunit dahil sa bilis ng pagpapatakbo ng suspect ay naaksidente ito. At na-intercept sa May Quirino Highway dito po sa Nagilian. Nung naispatan yung sasakyan, yung description ng sasakyan, sinundan ka agad ng SWAT ng Station 9. Ayun, nung sinusundan siya, winangwangan, nataranta, hanggang sa nagkahabulan, nabangga ng suspect yung riprap sa gilid ng kalsada hanggang sa tumaob na siya. Dahil sa lakas ng pagkabangga, tumaob ang sasakyan nito. Nagtamo ang suspect ng malalang sugat sa ulo na siyang sanhi ng kanyang pagkamatay. Nakita pa sa sasakyan ng suspect ang isang kalibre 45, isang 9mm na baril at mga bala. Samantala, lahat ng mga biktima ay nasa mabuting kalagayan na at nagpapagaling sa pagamutan. Ayos na po ang kalagayan ng tatlo. Kaya nagtamo lang ng tama ng bala sa may binti, sa hita. Sa chest, yung pangatlong biktima natin sa chest ang tama. Discover doon sa sasakyan niya nung nadisgrasya is isang caliber 45 at isang 9mm. Biniverifika pa natin sa firearm licensing kung lisensyado siyang humawat ng ganun. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Inilunsad na sa Pampanga ang panawagan na tumakbo sa pagka-presidente si Vice President Leni Robredo. Ang buong detalye sa report ni Gracie Rutao. Altogether, the Spirit of the Lord is upon me. He has sent me to bring glad tidings to the poor. Sinimulan sa isang Santa Misa ang paglulunsad ng Pampanga for Leni 2022 movement
Ito ay para hikayatin at kumbinsihin si Vice President Leni Robredo na tumakbo sa pinakamataas na posisyon sa gobyerno. Idinaos ang aktibidad sa St. Jude Tadeus Chapel sa lungsod ng San Fernando. Present din si dating Pampanga Governor Among Ed Pandillo. Ayon sa kanya, si VP Leni lang umano ang nakikita nilang maayos at maaring maging presidente sa 2022 dahil tuwid ang kanyang pangungobyerno. Ating danop ka rin tao for a decent governance. Itinaon ng mga supporters ni VP Leni ang launching ng movement sa National Heroes Day bilang simbolo umano ng pagtinding ng Pampanga na naniniwala na isang busilak at makabagong paraan ng pagpapakabayani ay ang pagpili sa isang matino, tapat, mahusay na pamamahala para sa pangkabuoang kagalingan ng sambayan ng Pilipino. Ating malalam kaburian ka rin tao na ing EJK na magawa, ing abuse ka rin human rights. Ang po, ing pamamalmura ka rin kalulu, rin jeepney drivers kanita, na? Ay pamamalmura ka rin mismo kay nga pong Ginoo. Ne? Miyang gana na. Ang popo ing pamamate, karing professionals, abogado, pastor, pare, etc. Katutubong Pilipino, mawakasan ini. Itang meto nga inisyatiba na pwede tamag karon boses pa sa loob ng mga nakalipas na 5 taon, nakita natin ang uri ng lingkod bayan na kailangan ng sambayanan. Nagbigay din ng kanya-kanyang manifesto ang mga dumalo mula sa iba't ibang sektor ng lipunan. Gracie Rutao para sa Luzon Headlines. Samantala, higit 50 mag-aaral na nagtapos na may karangalan ang nakatanggap ng regalo mula sa Sangguniang Kabataan. Ang kwento, hatid ni Mary Joy Alvarez. Pag may itinanim, may aanyihin. Yan ang patunay ng 52 mag-aaral mula sa Cebu Springs, San Miguel, Bulacan na nagsipagtapos ng may karangalan nang opisyal nilang matanggap ang cash gift mula sa Sangguniang Kabataan ng Cebu kahapon. So yung plan kasi na magbigay ng cash gift or cash incentive sa lahat ng honor students ay idea na galing sa Sangguniang Panglunsod ng Pasig. So yung ABIP na tinatawag kung saan yun yung i-implement namin sa next succeeding year. So ibig sabihin by 2020 pa lang, October of 2020, nag-craft na kami ng aming ABIP. So saan sinama namin doon yung pagbibigay nga ng cash gift sa honor students. So ibig sabihin na hindi siya naisip ngayon at ginawa kinabukasan. Ang nasabing proyekto ay nahati sa 3 kategorya. Para sa mga estudyanteng nagsipagtapos sa public elementary, public senior high school at kolehiyo. So ngayon, di ba nakikita natin sa pagbibigay ng ayuda, maraming sinasabi, pinili lang naman yung bibigyan. Dito po sa aming barangay, wala pong pinili. Ibig sabihin, basta nag-graduate ka ng grade 6, grade 12, at college at ikaw ay may honor, makakatanggap ka. So we open Google form kung saan doon sila magsasubmit ng kanilang names, tapos proof na sila ay graduate with honors. Tapos yun, nakuha na namin yung exact na bilang ng makakatanggap. Labis-labis naman ang pasasalamat ng mga estudyanteng nakatanggap ng cash gift mula sa SK ng Cebu. Malaki po ang may tutulong sa akin ng nakuha kong cash gift mula sa Sangguniang Kabataan ng Cebu. Magagamit ko po ito bilang pambili ng aking mga gagamitin sa darating na online class. Maraming salamat po kay SK Lirang Cruz at sa buo ng Sangguniang Kabataan. Meron akong 2 mensahe, no? Hindi lang sa mga kabataan, kundi lalo na doon sa mga leaders na, youth leaders natin ngayon. Pagpatuloy nila yung mga programa na hindi lang kabataan yung makikinabang, kundi yung buong barangay. Ngayon naman sa mga kabataan, ang mensahe ko, patuloy lang din nilang suportahan yung mga leaders natin, lalo't nasa tama. Sikapin natin na suportahan, na makiisa at makialam sa mga programa na meron tayo sa ating komunidad. Ayon pa sa kanya, layunin ng proyektong ito na maiparamdam ang suporta at mabigyang halaga ang pagsusumikap ng mga estudyante lalo na ngayong pandemya. Mary Joy Alvarez para sa Luzon Headlines.
Marami pong nagtatanong na mga kamag-anak na nasa abroad na kung pwedeng ipadala nila yung kanilang document dito sa ating bansa at ipanotaryo sa ating mga notary public. Ang notarial law natin, no, based on Rule 4 of the 2004 Rules on Notarial Practices, specifically now provides that a notary public should only notarize if there is a personal appearance of the person appearing as a signatory to the document. In other words, pag wala ka at ipapadala mo lang yung document for notarization, the notary public will refuse to notarize yung document mo. And further, the notary law requires that the person whose signature appears in the document must sign in the notarial book of the notary public. Again, ang purpose nito is to show yung personal appearance nung signatory sa document na pumunta siya mismo sa notary public. And of course, yung notary public must ascertain yung identity ng person na nagpapa-notarize so that he will now be required to submit to the notary public a government-issued ID. And this should bear the picture of the person having the document notarized, again, to ascertain the appearance of the person. Marami na pong abogado na nasususpend and na-notarized for notarizing documents without the appearance of the person having the document signed. So tapos na yung mga araw na pakiusap ng mga kaibigan, ng kapamilya na magpanotarize kahit wala sila. So ano ang remedy ng ating mga kababayan na nasa abroad? Kung gusto nilang magpanotarize ng document, the only way now is you go to the nearest Philippine consulate at doon mo ipa-acknowledge or pa-subscribe yung document na gusto mong panotarize at yung Philippine consulate personnel mismo ang mag-notarize ng document. Do not send your documents dito sa Pilipinas at ipanotarize nyo without your presence. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, Campus Beauty Queen, nagbebenta ng talaba para may pantustos sa pag-aaral. Ang kwento sa pagbabalik ng Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulining na
Liniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-1170-111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Sa Alamino City, Pangasinan, isang campus beauty queen ang nagbebenta ng talaba para may pantustos sa kanyang pag-aaral. Kilalanin siya sa kwento ni Christine Flores. Sa liblib na baryo ng Baliadaan sa Alamino City, nakatira si Daisy. Pangatlo siya sa 5 magkakapatid, third-year college student at nangangarap na maging guro. Pagsasaka at pangunguha ng talaba ang hanap buhay ng kanyang mga magulang. Para makatulong, kasama ang kanyang mga kapatid, 5 hanggang 8 oras ang ginugugol nila sa pangunguha ng talaba sa dagat. Ngayon po, ang ginagawa namin magkakapatid, every weekends po, sabay-sabay po kami pupunta ng dagat para manguha ng talaba. Bukod sa pangunguha ng talaba, sumasali rin ang dalaga sa iba't ibang pageants. Ang isa sa mga ito, kinoronahan siyang Miss PSU Alaminos 2019. Nagbebenta din po ako ng gummy worms sa school. And at the same time po, kapag tag-ulan naman, nakikikupa po ako sa pagbubunot ng palay sa mga kapitbahay namin at sa kabarangay po namin. Hirap man ngayon sa online class, naniniwala siyang walang mahirap para sa katuparan ng pangarap. Pagtitiwala at pananalig sa Diyos ang kanyang sandigan sa lahat ng pinagdadaanan. Christine Flores para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.